Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao, Metro and Mega Manila. Hi, partner. Ang ingay mo, partner, ang daming Kaya nga, team na nagdadasal ngayon. So dapat Nakakaloka. medyo kailangan pino ang pagsasalita, pino ang tawa. Parang hindi talaga bagay, ni-imagine ko. Hindi talaga Pinipigilan mo bagay, kasi. partner, eh. Pinipilit mo Kaya maging nga, mainhin pero hindi talaga. Actually, medyo hininaan ko nga eh. Hindi talaga, walay talaga. Ang hirap talagang ipilit kung yun na yung ikaw, tunay na ikaw. Parang isang, meron tayo isang tambalanisa, maichismis ko lang. Sabi niya, humingi siya ng advice sa atin eh. Tambalanisa siya since 2008. Meron daw kasi siyang anak na binata na may girlfriend. Okay. Yung girlfriend, bago mag-pandemic, na-meet niya na. So, nung una niya na-meet yung girl, naloka daw siya kasi ang iksi ng shorts, Okay. naka-spaghetti strap. Tapos kung kailan nakipag-meet dun sa mga parents, which is sa kanya, yung tambalanisa natin, saka ganun yung outfit. I mean, naiintindihan naman niya kung, halimbawa, nakaganon, tas sa bahay, di ba? Pero kung if you want to meet the parents, wag naman sanang ganon. So, yun yung kwento niya. Tapos, ang sunod niyang kwento is, after ng 1 year ng pandemic, although meron pa rin naman ngayon, nagpakita yung girlfriend sa kanila. Nung bago pa mag-ECQ ulit, Nagpakita partner. yung girlfriend? Tapos, nagpakita. Ano pinakita? Holy Week, Ano ba yan? Ano ba yan? Teka. Holy Week, paalala. Linisin ang isip. Linisin. Mali ako ng isip. Mali ako ng pagkakadinig o mali ako ng Nako. pagkakaintindi? Mali ang utak mo. May mali sa utak mo. So, nagpakita yung girlfriend. As in, she showed herself again after a year. Tapos, yung suot ng babae, balot na balot. Na Aba. parang feeling nung nanay, sabi niya, alam mo, Nicole and Chris, feeling ko, hindi totoo. Kasi, porke nag-pandemic, naging ano yung word niya? Santi-santita na? Oo. Hindi tuloy ako naniniwala. Ang sabi ng anak kong lalaki, nagbago na daw. Totoo ba na pwede at posibleng magbago agad-agad? Yan. Yan ang tanong. Thank you, Nicole and Chris. More power sa inyo and sana matagumpayan natin ang laban na ito. Ayan. Tama Syempre, yan. yan talagang wish natin lahat, no? Na matagumpayan Bumalik natin. na sa Ano ba yan? dati. Oo, bumalik na sa dati, maging okay na ang lahat, hindi na Tama. kinakabahan every time may announcement na Totoo yan. extension. Nakakatawa pa nga yung mga tao nung 'di ba nung Monday nagsalita ulit si Digong. Wala namang extension ng ECQ ng May, no? Wala naman ako nabalitaan. So far. Diba? Wala. So far. So yung isa agad-agad sinabi ECQ na daw hanggang buong May. Sabi ko, saan ang galing yun? Tapos ang gulo-gulo na ng chismis nang information. galing yun? Oo, ang gulo na ng information katulad ng kailan ba ang tamang araw na magpa-swab test ang isang tao. Kasi 'di ba lumabas na yung ilang days ba incubation period? Ano bang spelling ng incubation? Ano ba ibig sabihin nun? Mamaya, iba Diba? nga, incubate at saka intubate. Ano ba talaga? Kaya nga, So ang medyo gulo. kailangan malito. Kailangan, alam natin lahat yan para hindi tayo nalilito. Oo, para So, hindi tayo nalilito at hindi tayo naguguluhan. And knowledge Oo. is power. Yes. So, anyways, yun. So, yan naman ang wish natin lahat na hindi na natin iisipin ang incubation period, na walang surge, na, di ba kasi kaya nga daw tayo pinagsistay sa loob ng bahay kasi ito yung 2 to 3 weeks na may surge. So, para maiwasan natin itong wave, parang ganun. Ang dami na. Dati human wave lang alam ko, tidal wave, wave sa Oo. beach. Ngayon, wave ng buhok ko, wave ng kulot-kulot kong di ba? Kulot-kulot kong buhok, tsaka yung Oo. kulot-kulot kong noo. Ngayon, may wave na ng COVID. So, talagang
mabalik tayo doon sa sinabi mo, we really wish na matagampayan natin ito. Yan, na Oo. matapos na rin ito, tapos maging normal na ang lahat, hindi tayo kakabahan every time may announcement kung may pasok ba o wala, may Tama. transportation ba o wala, may travel pass ba o wala, makakabili ba ng ng liquor, ganyan. Oo, tama. O may ban na naman, 'di ba? So sana talaga we get through this. Stronger together naman yun ang pinakamalaga. Tama. But anyways, balik tayo sa sa issue mo, Mrs. So ang issue mo is sa tingin ba namin mabilis na pwedeng magbago ang isang tao within a year. Kung dating pokpokita. Sorry, Grabe ka Holy naman. Week. Grabe. Naka-short sa Grabe spaghetti. ka naman. Pokpokita agad. Joke lang. Holy Week. Ay, Holy kasi Week. kung dumating naman sa spaghetti tuloy. Kung dumating sa bahay, naka-spaghetti lang, di ba? O, anong suot niya? Takip, dibdib, spaghetti, ganon. Oh, literal pa rin pagkakaintindi kong spaghetti. Spaghetti. Ang May cover ng meat sauce dibdib, pa. spaghetti. Nakakalurky. Anyhow. Ikaw ba diba? naniniwala ka na posibleng nagbago talaga o nagpapanggap lang ito na para walang masabing hindi maganda yung pamilya ng lalaki sa kanya? Pwedeng mag-adjust. Naniniwala ako na nagkakaroon ng mga adjustments. Lalong-lalo na kung halimbawa, gustong-gusto niya yung boy, diba? Type na type niya. Tapos, siguro nabanggit nitong anak, Missy, siguro, tita, nabanggit ng anak mo dun sa girlfriend niya na medyo naloka ka sa pagpapakita ng bearing of the skin, diba? Baka hindi kasi, may mga tao talaga sobrang conservative na Tama. para sa kanila, ang spaghetti strap, na hindi naman yun revealing, hindi naman yan yung parang sasabihin mo kagad na masamang babae, mababa ang lipad. Hindi, spaghetti strap lang yan. Ang init kaya summer. Di ba? Baka na-meet ka niya. Summer, di ba? At saka, mga tao nagsiswimsuit, naman na, spaghetti yun, ganyan. So, baka nabanggit ng anak mo, dun sa girlfriend niya, na medyo nalurky ka dun sa outfitan. Kaya, the next time na nagpakita, talaga namang nagbalot Balot na ng balot, gusto. oo. Ganun. So, yun ako para sa akin, take it positively. Kasi nag-effort si girl. Isipin mo, what if hindi naman talaga siya ganun? Pero for purposes of pagpapakitang gilas sa'yo, pagpapakita na seryoso siya sa anak mo, di ba, na kaya niyang mag-adjust sa mga paniniwala mo and stuff, di ba? Well, sa akin, take it positively and take it lightly. Gumawa siya ng paraan, effort siya, so dun mo nalang tingnan sa aspetong yun. Siguro Huwag mo para... na masyadong laliman. Oo, Minsan huwag kasi nating- kaya tayo Yes. na nalulurkay sa buhay, ang lalim ng mga iniisip yun. natin masyadong mga bagay-bagay. Huwag natin kino-complicate ang mga bagay-bagay. Totoo yun, just simplify things and makakahanap ka ng kapayapaan sa ganong klase ng paraan. Iniisip ko naman, baka naman galing lang sa sinakulo itong si ate mo girl. Kasi di ba yung mga sumasali sa sinakulo, balot na balot. So hindi pa siya nakakapag-bis, dumiretso sa bahay ninyo. So nagulat ka naman parang may Virgin Mary bigla sa bahay ninyo. Parang, balot na balot Diba? si ate. Samantalang nung unang punta dyan, ay labas na labas. Siguro, tama yun. Tama yung sinabi mo, partner, sa segundahan ko lamang talaga ng bawat pamilya may kanya-kanyang kultura at saka paniniwala and tradisyon. Siguro yung pamilya nitong lalaki, talagang may pagka-conservative at mataas yung level ng pagiging conservative ng pamilyang ito na parang sa kanila, sa maraming tao talaga naman pag naka-spaghetti strap ka or talagang labas yung balika tapos, di ba, labas yung cleavage, wala lang sa kanila pero may mga pamilya talaga na ang hindi naman sa hindi tanggap pero nagugulat pa rin sila hanggang ngayon sa ganong klase ng pananamit. Siguro dapat sinabihan din ng lalaki na yung girlfriend niya, dadalhin kita sa bahay, papakilala kita, yung pamilya namin conservative. Lahat sila laging naka-jacket, balot na balot, wala kang makikita, liig lang at saka mukha. Tapos the rest talagang balot na balot. So parang ganun. Kumbaga na-advise na brief na heads up si ate mo girl na ganun yung pamilya nung lalaki.
Pero dahil nga hindi nasabihan, so dumating na naka-spaghetti strap. Ngayon naman, malaki kasi ang magiging role dito ng lalaki, ng anak na pwedeng ipaliwanag dun sa pamilya mo na bukod sa nasa modernong panahon na tayo ngayon, wag nating husgahan yung girlfriend ko dahil sa kanyang kasuotan lamang, di ba? Talaga malaki magiging yung impluwensya nung anak na lalaki para mabago yung thinking ng mga magulang. Na wag po nating husgahan yung girlfriend ko na porke dumating po siya naka-spaghetti strap, hindi na maganda ang kanyang pagkatao, pwede mo sabihing malandi or kung ano man. Sana hindi nyo po husgahan yung girlfriend ko kasi nagustuhan ko po siya dahil mabait siya, talagang conservative din naman po siya, hindi lamang siguro sa paraan ng pananamit, pero di ba paano siya nag-iisip sa buhay, paano umaaksyon sa buhay, maaaring conservative sa ganung paraan. So i-uplift mo yung side nung babae para mabago yung pagtingin nung mga magulang dun sa babae. So dapat maging proactive dito si Boylet para lamang mabago. Again, hindi na husgahan ulit yung babae. Although again, hindi natin masisisi din yung parents. Correct. Hindi natin masisisi yung parents. Tsaka hindi rin naman natin alam yung buong kwento. Baka mamaya, kaya ganyan yung nararamdaman ni tita ay dahil masyado pa silang mga bata. Baka yung batang ito, hindi pa nga masyado nagde-develop yung boobs. Maka-girlfriend naman at makalingkis sa jowa niya na anak mo. Naka-spaghetti pa, di ba? Na parang ang diba? Baby sando ba tawag? Baby bra. Baby bra. Di ba yung mga ganon? Wala namang kinukubera. Sabi ni mother tuloy, ano ba yan? Magpa-spaghetti strap, wala ka namang kinukuberan, di ba? O di kaya din naman, dahil nga totoo, hindi naman natin alam yung tunay na kwento, maaaring nung dumating si ate mo, girlie, insecurity ito nung mommy mo, na gusto niyang mag-spaghetti strap, never siyang nakapag-spaghetti strap. Kasi nga, hindi siya confident sa ganong So may mga ganon. Hindi namin alam yung tunay na kwento. Hindi natin alam Ang sa akin lang, nilaliman na namin ni Chuper kasi ini-issue muna ng bonggang-bongga, 'di ba? So pwede rin namang wag nang issuehin, 'di ba? Wag nang laliman. Again, para sa amin, I think you just take it lightly. Nag-effort yung bata na magbago, kung bago man 'yon, or at least man lang for that particular time na minute ka niya, nag-effort siyang magbalot ng ng sarili. Katawan. So, ng katawan. So okay na 'yon sa tingin ko. Tapos saka mo na lang siya kilalanin unti-unti, 'di ba? Yung ganun, at nandiyan ka naman para i-guide yung anak mo kung sa tingin mo mukhang hindi talaga siya okay, 'di ba? Depende rin kasi kung ilang taon na yung anak mo Kung medyo matanda na talaga ito na parang dapat sana capable na siya magdesisyon. Ang sayo na lang ay guidance, konting opinion, 'di ba? Hindi kasi namin alam yung buong storya at buong eksena. Yes. Pero again, ang uulitin lang namin sa'yo, tita, siguro dapat choose your battles. Hindi na lang lahat ng bagay na pwedeng kaiinisan mo kasi it might lead to stress, and stress might lead to cardiac arrest. Hindi natin masasabi, 'di ba? Kasi lalo pang init ng panahon, may may anxiety tayo kasi hindi natin sure kung sino may COVID at wala, 'di ba? Parang ang nakakalurky partner sa mundo ngayon, parang feeling mo papalapit sa iyo may COVID kasi ang daming kakilala mo. Noon kasi kakilala ng kakilala mga nabalitaan lang, mga malalayo sa iyo, mga hindi talaga konektado sa iyo. Ngayon, talagang kakilala mo kasi kaopisina mo. Yung parang kausap mo lang kanina tapos nabalitaan mo, 'di ba? Na parang na COVID positive, 'di ba? Yung mga ganon. So, hindi ito yung tamang time para i-stress yung mga sarili sa mga bagay na hindi na dapat ika-stress, 'di ba? Mas mainis ka siguro, tita, kung halimbawa dumating yung jowa ng anak mo na balot ng balot ng lumpia, nang-aasar yun kapag gano'n. ano turon, 'di ba? Parang gano'n. So, nang iinis yun, balot na balot pala, teka, lumpia wrapper around me. Balutin ko sarili ko sa lumpia wrapper. 'Di ba? Hindi, pero ibig sabihin, she made an effort, okay na muna yun. Huwag ka munang magpa-stress sa mga bagay na hindi mo ikayayaman, hindi mo ikagaganda, at hindi mo ikagagaling kung masama ang pakiramdam mo. Ganun. Agree ako doon. At bilang Holy Week, mga kaibigan, syempre as a reflection ulit, pwede nating paghugutan itong kwento ng kabisyo nating ito na wag tayong ding basta-basta maging judgmental. Kasi minsan, hinuhusgahan natin ang isang tao base sa kanyang kagamitan o damit na sinusuot, di ba? Sa kanyang gamit na ginagamit. Minsan, nahuhusgahan natin na kapag nakachinelas lang madalas ang
ng tao, ay, wag tayo makipag jologs yan, di ba? Mahirap lang yan, doon tayo sa mga mayayaman. Di ba? Minsan kasi marami din mga mayayaman na pas komportable, Simple nakachinelas lang. Oo, di ba? Ay, wag tayo makipagkaibigan siya kasi sosyalera yan, di ba? Doon lang tayo, hindi mo alam yung sosyalerang yan, di ba? Talagang wala din naman pala talaga, jologs yan, pero gano'n lang talaga siya manamit. So, bilang reflection, wag tayong basta-basta nanguhusga ng isang tao hanggat hindi natin kilala ito ng lubusan. Kasi mahirap na. Magkakaroon ka ng kaaway, liliit ang mundo mo, at saka hindi magandang practice ng ano yan, ng ugali. Hindi magandang practice sa isip yan na na nagiging judgmental tayo, 'di ba? So, kilalanin muna ang isang tao bago magsalita ng kung ano-ano. True, lalo at walang halong eklavu. Oh, relax ka lang ha, tita. Relax ka lang, chill ka lang. Mainit ang panahon. Lagay ng yelo sa ulo. Feeling ko nakakatulong. Kumain ng ice cream, ice candy, ice buko, sa malamig. Mas maganda ipasok mo na muna yung ulo mo sa ref, di ba? Pwede din. Basta malamigan ka, iligo mo yan, yung ganyan. Para yung mga ganyang maliliit na bagay, hindi mo na masyadong dibdibin. Okay, Tama. okay? Mamayang 9:00, isa na namang kwento mula sa ating... Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala. Ano na nga sasabihin ko, partner? Nakala ko nalaglag ka sa mula sa 10th floor. Kaya tapos nalaglag na tuloy-tuloy pa rin yung spill. Ganon ka-dedicated sa work. Oh. Nalaglag na, no? Dire-diretso pa rin sa adlib. Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yun. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.